Good day mga ka-sports natin dyan. Pagdating sa usapin sa team, ang Creamline Cool Smashers ang isa sa mga pinaka-matatag at pinaka-successful na team pagdating nga dito sa VVL. Matapos nga yan mga ka-sports natin dyan na magkaroon sila ng 7 gold medal ay wala pa ngang nakakapantay sa kanila. Subalit mga ka-sports natin dyan, dadaan pa rin sa matinding pagsubok muli ang Creamline Cool Smashers matapos nga mga ka-sports na may napapabalita na naman na aalis nga sa kanilang team. Well mga ka-sports natin dyan, may mga players talaga na mga umalis na sa Creamline Cool Smashers at ngayon ngang 2024 ay madadagdagan na naman muli ito. Atin ngang sisilipin ang top 15 na mga players nga mga ka-sports na umalis nga dito sa Creamline. Sino-sino ito mga ka-sports? Marami na pala mga ka-sports natin dyan na mga players nga na umalis sa Creamline Cool Smashers at iyan nga ang ating sisilipin at aalamin. Kaya panoorin nyo ang ating vlogs hanggang sa dulo para malaman nyo. Pero bago ang lahat, kung bago ka muna sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe. I-click ang ating notification bell para lagi kang updated sa lahat ng issue pagdating sa volleyball. Susunod na! Narito na mga ka-sports natin dyan, ating silipin ang 15 na umalis sa team nga ng Creamline Cool Smashers. Mukhang magugulat talaga ang mga fans ng Creamline sapagkat ang dami pala nila. Unahin na natin dyan mga ka-sports natin dyan, ang nasa listahan natin, ang number 1 na si Melissa Gohing Nasino, ang kanilingang libero noon. Ipinanganak nga itong si Melissa Gohing noong October 22, 1991 at nanatili nga siya sa Creamline Cool Smashers ng 2017 at 2020 ay nilisan niya na nga ang Creamline, kung saan nga idiniklara niya na nga na magre-retiro na siya sa larangan ng volleyball. Sa ngayon ay tahimik na nga ang buhay ng ating Melissa Gohing at meron nga siyang napakagwapo rin na asawa. Walang iba kundi ang aktor nga na si Rocco Nasino. Maligaya na ngayon itong si Melissa sa kanyang pamumuhay. Dumako naman tayo ngayon sa listahan natin sa number 2 na umalis nga rin sa Creamline Cool Smashers. Walang iba kundi ang kanilang outside hitter na malakas rin na si Aurea Francesca Rakrakin. Ang kanya namang kapanganakan ay October 10, 1996. Nanatili naman siya sa Creamline noong 2016 hanggang 2017. At huli natin siyang namataan sa Marinerang Pilipina Lady Skippers noong 2019 hanggang 2020. At sa ngayon nga ay wala na tayong balita dito kay Francesca Rakrakin kung saan na siyang team ngayon. Atin naman puntahan ang nasa numero 3 na umalis rin sa Creamline, walang iba kundi ang magaling rin na setter na si Alexine Cabanos, or mas kilala nga sa Alex Cabanos. Ipinanganak naman siya noong February 26, 1994 at nanatili naman siya noon sa Creamline ng 2016 hanggang 2018. Isa nga si Alex Cabanos sa mga pioneer nga ng Creamline team. Dumako naman tayo sa number 4 na umalis rin sa Creamline. Walang iba kundi ang magaling na middle blocker na si Ivy Remulla. Ipinanganak naman noong November 14, 1979 itong si Remulla at nanatili naman siya sa Creamline noong 2016 at 2019 nga bago siya nag-exit sa Creamline. At matagal nga rin siya sa Creamline at isa nga rin siya sa mga pioneer. Pero sadly, syempre, nagkakaedad na rin kaya nilisan niya na rin ang paglalaro ng volleyball.
Pero sa mga nakaabot kay Ivory Mulya, magaling yan na middle blocker. Dumako naman tayo sa number 5, ang isa rin sa mga magaling na libero. Walang iba kundi si Angela Nunag. At si Nunag naman ay ipinanganak noong December 21, 1991, kung saan naman mga ka-sports natin dyan na natili naman siya sa Cream Line simula ng 2016 hanggang 2017 ay nilisan niya rin ang Cream Line Cool Smashers. At isa nga rin itong si Angela Nunag sa mga pioneer din ng Cream Line team. Hanggang sa ngayon ay active pa naman siya sa paglalaro ng volleyball at nasa Signal Spiker siya. Dumako naman tayo sa number 6 na listahan na umalis rin sa Cream Line, ang libero rin na si Jonaline Ibiza. Ipinanganak naman siya noong November 14, 1994 at nanatili naman siya sa Cream Line noong 2016 hanggang 2017 ay umalis nga rin siya dito sa Cream Line team, kung saan naman isa rin itong si Ibiza sa mga pioneer din ng Cream Line team. At dumako naman tayo sa number 7. Walang iba kundi ang magaling rin na outside hitter na si Jamela Suyat. Ang kapanganakan naman ng ating Jamela Suyat ay July 2, 1996 at nanatili naman siya sa Cream Line noong 2016 hanggang 2017 at umalis rin siya kaagaran sa Cream Line. Subalit, masasabi natin na isa rin siya sa mga pioneer nga ng Cream Line team. Dumako naman tayo sa number 8. Walang iba kundi ang magaling na middle blocker at veterana na si Mary Jane Valse Pabayo. Ang kanya namang kapanganakan ay May 31, 1983 at nanatili naman siya sa Cream Line noong 2016 hanggang 2017 at isa nga rin siya sa mga pioneer nga ng Good Vibes team. Dumako naman tayo sa number 9 na listahan. Walang iba kundi ang magaling at napakaganda rin na si Colleen Bravo. Ipinanganak naman siya noong September 7, 1995 at nanatili naman siya sa Cream Line noong 2016 hanggang 2020. At isa nga itong si Colleen Bravo sa mga pioneer din at medyo matagal-tagal rin nga siya sa Cream Line team at marami ngang nakakamiss sa kanya at hinahanap nga siya ng mga old fans nga ng Team Good Vibes, sapagkat nakakamiss talaga itong si Colleen Bravo at magaling nga ito. Uli natin siyang namataan sa Marinerang Pilipina na naglaro nga hanggang sa ngayon mga ka-sports ay hindi ko na alam kung nasaan na ba siyang team ngayon at hindi ko na nga siya nakikita. Dumako naman tayo sa number 10. Walang iba kundi ang magaling rin na middle blocker na si Ariel Patnongon. At ipinanganak naman siya noong May 17, 1992 at nanatili naman siya sa Cream Line noong 2016 hanggang 2017. Sa ngayon mga ka-sports natin dyan ay tahimik na rin ang buhay may pamilya ni Ariel Patnongon. At dumako naman tayo sa number 11. Walang iba kundi ang ating magaling na setter na si Julia Melissa Morado de Guzman at ang kanya namang kapanganakan ay May 10, 1995. Nanatili naman siya sa Cream Line noong 2017 hanggang 2023 at 2023 nga ay nilisan niya na rin ang nasabi nating Cream Line team at nasa Denso Airy Base nga siya. At dumako naman tayo ngayon sa number 12. Walang iba kundi ang ating magaling rin na middle blocker na si Celine Domingo. Ipinanganak naman si Celine Domingo noong April 20, 1999 at nanatili naman siya sa Cream Line noong 2019 hanggang 2023 at 2023 rin nang nilisan niya ang Cream Line at naging import nga siya sa Thailand. Atin naman puntahan ang number 13, ang napakaganda at napakagaling rin na middle blocker, walang iba kundi si Risa Sato. Ipinanganak naman siya noong October 4, 1994 at nanatili naman siya sa Cream Line noong 2018 hanggang 2023. At ngayon ngang 2024 ay napapabalita nga na di umano itong si Risa Sato ay hindi na daw nag-renew ng kontrata at mukhang mag-move na raw ito sa Japan. Pero ito mga ka-sports natin dyan ay rumor pa lamang at wala pang kasiguraduhan. Pero malakas ang balita na di umano ay aalis si Risa Sato sa Cream Line team. Pero hindi pa yan sure ha, inuulit ko, rumor pa lamang yan.
Dumako naman tayo sa number 14, walang iba kundi ang magaling na opposite hitter at outside hitter na si Diana May Carlos, or mas kilala nga sa Tots Carlos. Ipinanganak naman siya noong July 7, 1998 at sa kasalukuyan ay 25 anyos pa lamang ito. Batang-bata pa itong si Tots Carlos, kung kaya pinag-aagawan nga ng ibang team, at nanatili naman siya sa Cream Line noong 2021 hanggang 2023. At ngayon nga 2024 ay napapabalita nga mga ka-sports natin dyan na ito daw di umano ay lilipat sa ibang team. Pero ito ay isang rumor pa lamang mga ka-sports, pero sa tingin ko ay malabong umalis itong si Tots Carlos, sapagkat alam ko na mahal niya ang Cream Line at mas gusto niya nakasama niya ang ating Pinum superstar Alyce Valdez, at matagal na nga ang pinagsamahan rin nila ng Cream Line, at dito talaga masyadong nakilala ang ating Tots Carlos at humako talaga ng maraming award at maraming MVP. Ngayon mga ka-sports natin dyan, hindi rin tayo sure sapagkat nga malaki daw di umano ang offer ng ibang team kay Tots Carlos. Kung lilipat man ito si Tots Carlos ay talagang maitatala na rin siya sa listahan. At isa pa sa mga lilipat mga ka-sports natin dyan na may rumor din noon pa man, walang iba kundi ang ating beautiful Michelle Gumabaw, ang ating opposite spiker. Alam naman natin mga ka-sports ang ating Michelle Gumabaw ay isa sa mga pinakamatagal na rin dito nga sa Cream Line, subalit meron rin mga rumor na ito daw di umano ay mag-over the backup na rin sa ibang team, pero ito ay isang rumor pa lamang. So mga ka-sports, ang nanatili pa rin talagang umalis sa Cream Line ay 12, at ang tatlo nga ay rumor pa lamang. Pero mga ka-sports, katulad ng sabi ko, walang uso kung walang apoy. Kung kaya mga ka-sports natin dyan, hintay na lang natin sa paparating nga na 2024 kung madadagdag na ba sa listahan itong si Risa Sato, Tots Carlos, at itong si Michelle Gumabaw sa mga aalis rin dito sa Cream Line, at matatala na rin ba sila sa mga top 15 natin na players na umalis nga dito sa Cream Line Cool Smashers. Update natin yan ngayong 2024. Kaya't manatili kayong tumutok sa aking YouTube channel at madalas nga tayong mag-a-update. Lalo na ngayon, papalapit na naman ang 2024, ay madalas nga tayong magbibigay sa inyo ng mga maiinit na balita at issue pagdating sa larangan sa volleyball. Kaya't ano pang hinihintay nyo? Subscribe na. Thank you so much. God bless.